Marami pong salamat sa pag-ibig nyo sa amin na di maawat. Namandama po namin yan kahit hindi mo hawak. Ang aming mga puso pangako di mawawasak. Ang pag-ibig namin sa Diyos bilang anak na may takot kalaki pang pagsunod at paggawa. Sa mabasbas na pagsamba, sa madalas na pagpata ng mga luha sa mata, dahilan ng aming ligaya.
na hindi namin nadama sa iba. Isang kayamanang higit sa nakikita ng mata. Di na po namin kailangan kung anong meron sila. Sapat na sa aming baunin ang kanyang mga salita. Susunod kami hanggang sa mamatay. Hahakbang kami kahit na mapanganib ang lakbay. Sa mundong mapanlin lang panay pasakit at lumbay. Kami magpapakatatag at hindi papatangay. Salamat po, aming tagapamahala. Ang pangunahan kami ay hindi ka nagsasawa. Umulan at umaraw, nangangaral ka pa rin. Di alintana ang pagod ko tung umaga o gabi. Hindi na po kami liliban pa. Papanghawakan po namin ang iyong mga panukala. Kahit salubungin kami ng mga pangungutya, ang mga hadlang pagsubok iyong binabaliwala. Upang malagay kami sa kaligtasan, hindi ka po namin makakalimutan. Kahit ano pang pasakit ang aming maranasan, dahil alam po namin may Kristong tagapamagitan. Maraming salamat po kay Eduardo, nang dahil po sa inyo patuloy pang lumalago ang mga gawain umabot na sa buong mundo. Itinararangal ko na ako'y Iglesia ni Cristo. Yayakapin namin ang paninindigan, gaya po ng ginawa nyo nung kayo ay sinubukan ng Ama. Kung hanggang saan magiging matatag, ngunit ipinakita mo na di kayo matitibag ng kahit anong pagsubok sa daan. Masakit man ang hadlangan ng kadugo o kalaman, isang ganap na ultimo kaming lahat ay nasaktan. Ngunit kinaya para sa amin kahit puso'y sugatan. Maraming salamat sa'yo, Amang Banal. Isang magiting na pinuno ang inyong inilagay sa aming unahan upang sa amin gumabay. Palaging ipaalala na huwag manlupaypay. Bagkus laging magpasalamat sa lahat. Sa aming tungkulin ay mas lalong magpakatatag. Palaging magtapat anumang oras sapagkat ang Ama ay totoong lubusan na nagagalak.